Eto you have to realize this, that vlogging is freedom. It's freedom. This is the only platform that you can do whatever you want, whatever you want to do. Ito yung platform, ito yung lugar na kung saan punong-puno ka ng freedom. Alam mo, meron kang opportunity right there in your cellphone na hindi mo pinapansin na makakapagpabago ng buhay mo. Doc, ano yun? So, yun, nasimulan natin. Let's go! Let's go! And I was dying inside to hold you. I couldn't believe. But anyway, positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And this is the first time po tayo panood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang sa paligid. And of course, tumataga pa rin tayo ng mga gusto mag-franchise na ating Rockstar Lechon Manok. And if you want us to manage your social media platform under Rockstar TV and Media Production, and if you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation, PM lang. Sabi nga, PM is the key. Okay? Alright, so this morning is very special. So, okay ba sa mga content na ginagawa natin? Kasi ngayon, di-discuss ko sa inyo ang isang opportunity na pinapalampas mo. Alam mo, meron kang opportunity right there in your cellphone na hindi mo pinapansin na makakapagpabago ng buhay mo. Doc, ano yun? So, yun, nasimulan natin. Let's go? Let's go! Okay. Alright, so ngayon, Gilivers, sa mundo na ginagalawa natin ngayon at with our present situation, we don't have choice. Okay? Wala tayong choice kundi tumingin sa ating cellphone, sa ating laptop, sa ating computer, mag-internet at bisitahin ang YouTube channel. Diba? So, nandun na tayo lahat kasi wala tayong magawa. Lahat ng work natin ngayon, studies and other things related sa internet, and hindi pwedeng hindi ka dumaan sa YouTube, di ba? Sa mga vloggers, sa different channels. Alright? So, kaya ngayon, Gilivers, ang sinasabi ko sa iyo, baka magising ka isang umaga, ikaw na lang walang YouTube channel. Ikaw na lang walang YouTube channel dyan sa barangay nyo, sa family nyo, sa office mates, sa office nyo. Okay? So, Doc, kailangan ba? Hindi siya requirement. Pero meron siyang opportunity na dapat mong pagtuunan ng pansin para ma-move ka at sumali ka na sa circle of vloggers. Okay? So, bakit? There are 4 reasons, Gilivers. Eto, seryoso tayo mag-usap There are 4 reasons na hindi mo na-appreciate o hindi pa siguro namumulat yung mata natin, kaisipan natin, bakit kailangan natin magkaroon ng YouTube channel. Kagaya ko, tong 4 na dahilan na to, isa lang ang naisip ko when I started my YouTube channel. Then, na-discover ko yung iba. You know, kung meron lang kumausap sa akin na isang tao, that time, or mga 30s ako, my early 30s, pinaupo ako sa isang tabi at ipinaliwanag sa akin yung 4 na opportunities na to, baka matagal na akong vlogger, okay? So, ngayong umaga na to, ipapakita ko sa inyo, sa iyon, Gilivers, okay? So, hindi pa uli para sumali ka because, number 1, unang-una, eto you have to realize this, that vlogging is freedom. It's freedom. This is the only platform that you can do whatever you want, whatever you want to do. Ito yung platform, ito yung lugar na kung saan punong-puno ka ng freedom. Di ba we want freedom? Ano nga tayo species of freedom lovers. Di ba? Tayo yung creation ni Lord na talagang binigyan niya ng freedom. Na pinagkatiwalaan niya tayo ng isang freedom. Binigyan ka niya ng pag-isip mo, may freedom ka. Everything you do. At in-extend yan ng YouTube channel. Una-una, may freedom ka kung gusto mo mag-vlog kahit saan lugar, kahit sa bus, kahit saan ka, di ba? Nakita natin iba, nasa kalagitnaan, nasa train, nasa LRT, kahit saan, you can do your vlog. At kahit anong gusto mong gamitin, cameraman, cellphone, or anything, you have the freedom to choose kung ano yung gagamitin mo. At pati itsura mo, you have the freedom. Di ba, yung mga nakikita natin, ano-ano mga itsura nila, pwede. And you have the freedom to choose the content na gusto mo. Vlogging is freedom. May kalayaan. Lahat ng gusto mong gawin, sabihin, ilang minuto gusto mo,
That's your freedom. Diba? Nas daily, 1 minute, pinili niya 1 minute, freedom niya yon. Yung iba, more than 10 minutes, 20 minutes, freedom nila yon. Diba? Kung anong style na gusto mong gawin, that's freedom. Kung TV, freedom niya yan. Diba? Gary Vaynerchuk, freedom niya. Kung ano itsura niya sa vlog. Dan Black, super formal, yan ang freedom niya. So, lahat tayo may freedom when it comes to vlogging. Okay? Do you want to enjoy your freedom? Wala kang freedom sa office, wala kang freedom sa bahay, wala kang freedom sa ibang lugar. Humanap ka ng sarili mong kingdom. And that's your own YouTube channel. Alright? So, dyan, malaya ka, wala magkocontrol sa'yo. Hindi ka babawalan ng teacher, ni nanay, hindi ka babawalan ng office mate mo, at hindi ka pwedeng bawalan ng boss mo. Alright? Okay, next po. Next. Alright? So, why vlogging or hindi pa huli para sumali ka sa vlogging? Because vlogging is a big university. Dito mo matututunan ang napakaraming bagay mula sa simpleng bagay hanggang sa pinaka-complex, pinaka-komplikado. Mula sa pagpiprito ng itlog, paggawa ng ginataan, hanggang sa paggawa ng pagpapalipad ng aeroplano. Mula doon sa maliit na bagay hanggang doon sa hindi kayang arukin ng isipan natin. Matututunan natin. And take note, it's free. It's a big university na hindi mo dapat magbayad para lang matutunan yung isang bagay. Kung gusto mong matutong mag-edit, you go to YouTube channel. Kung gusto mong paano mag-trade ng Bitcoin, you go to YouTube channel. Gusto mong mag-invest ng Forex, you go to the YouTube channel. Kung gusto mong mag-formulate ng sarili mong product, perfume, you go to the YouTube channel. Yung gusto mong matutunan, kayang bigay sa'yo ng YouTube. And that's for free. It's a big university. Why don't you join the big university for free? Nang walang hassle. You get something and you give something. Kung meron kang alam, Dok, magaling akong magsulat, mag-contribute ka sa big university. Dok, marunong akong gumawa ng tula na meron akong kakaibang technique, strategy na hindi ginagawa ng iba. You contribute that to the big university. You will become a big contributor to the big university na lahat may access. Mula sa bata, mula dito sa Pilipinas, sa buong iba't ibang bahagi ng mundo, nagkakaroon ng access sa YouTube. Isn't that amazing na part ka ng big university of life? Okay? Alright? Next po, third reason. Bakit? Kailangan mo na sumali. Okay? Because vlogging will give you unlimited source of income. It's unlimited. Walang limit. Hindi ka kayang limitaan. Di ba sa mga empleyado, kahit anong gawin natin, di ba? Mag-tumbling ka man, yan, di susweldoin mo, di ba? Mapuyat ka man, yan, di susweldoin mo. Doon sa mga may negosyo, nagbebenta na may limit lang din kaya natin kitain. But the YouTube channel, unlimited. Why unlimited, Doc? Sa circle ng YouTube channel, nagsasanga siya, sobrang dami mong magiging source of income. So, let me concretize. Let me give you example. One, syempre, sa AdSense natin. Second, affiliate marketing. I watch the YouTube channel of Ma'am Joyce. Please subscribe sa YouTube channel ni Ma'am Joyce. Nandiyan lang sa paligid. Road to 100K na po siya. Sir, pakilagay. Road to 100K. Nakita ko yung, nung isang araw, tininan ko yung sa mga link sa baba. Nandun yung mga link. Affiliate marketing. So, pag dumaan ka doon, marami kang, if you buy, so she will get percentage. So, and tayo din, meron tayong one affiliate marketing sa Bilis Benta. So, if you want to have your own online Lazada store, so, punta lang kayo. Diyan lang may link po sa baba. Alright? So, affiliate marketing and sponsors, and marami pa. You can create your own business dito sa YouTube channel. Magsimula ka ng simple. Isang araw nakita mo, ba't ang dami ko ng business? Diba? Ba't ang dami na naganap sa YouTube channel? And what's happening to my team right now? Produkto lang to ng YouTube channel. Bakit nagkaroon ng Rockstar Holding Corporation, Rockstar Skills University, Rockstar TV and Media Production, Rockstar Lechon Manok, Rockstar Beauty, and consultancy, GDS Corporate Training, lahat po na yan naganap because of my YouTube channel. It's unlimited. Unlimited source of income. Nasa iyo na yan. Nasa iyo mga kamay mo na lang. Kung pangarap mo 6-digit income, hindi mabigay sa iyo ng boss mo, hindi mabigay ng ginagawa mo ngayon, ang YouTube channel, kayang ibigay yan. Okay? Nakita natin, di ba? Dami ko umikita. Million a month. You can also have that. Okay? Fourth reason. Bakit? Okay? Dapat ka na sumali sa mga vloggers sa magkaroon ng YouTube channel mo. It's because of this. Your vlogging or your YouTube channel is your own legacy. Your life. It's you.
Your lifestyle. Ikaw yan. Yung channel mo na yan, ikaw na yan. That's your lifestyle. That's you. It represents you. Kung paano mo gusto ka makita ng mundo or how you want to influence other people, pupunta lang sila sa YouTube channel mo. Your content can influence them and that's your legacy. Kung meron kang isang specialization na sobrang ganda and you want to transfer that meron kang 100,000 na subscriber that's doing what you are doing, di ba, isn't that amazing na meron kang namumove na tao, meron kang na-influence na 100,000 people or 10,000 people or even 10. If there are 10 people na nabago because of your YouTube channel, that's a big thing. So kung mawawala man tayo dito sa mundong ibabaw, meron ka ng legacy na iwanan. Alam mo yung wala ka na pero nagre-run pa rin yung vlog mo. Imagine mo, wala ka na dito sa mundong ibabaw pero people will always remember you. Kasi nandiyan ka sa vlog eh, nandiyan ka sa YouTube channel, no one can delete that. Kung hindi yan madidelete, unless ikaw magdidelete niyan. That's your legacy. Do you want to start your own legacy? Yan na yan. Start your own YouTube channel. Okay? So, Gilibers, marami pang iba. Okay? Na pwede mong gawin pag nagkaroon ka ng YouTube channel. Okay? But the question is this. Doc, paano ba ako magkakaroon ng YouTube channel? How will I start? Anong gagawin ko? Ayan, sasagutin namin. So, this April 29, mga Gilibers, meron tayong special session, special webinar sa lahat mga gustong maging vloggers. So, tinan mo lang dyan sa baba, nandiyan ang poster natin, and message mo ako, PM mo ako sa aking personal FB para di ka na maligaw. Nandiyan po ang aking profile pic, ayan po ako. So, dyan ka lang mag-message if you want to join this April 29 for only 500 pesos. You can start your own YouTube channel and learn the 7 C's. 7C na dapat meron ka para ma-start mong YouTube channel mo, not only to start it, but to make it a source of income and use it as a channel to influence other people. Okay? So, see you. So, see you sa April 29 and start your journey on how to become the next rockstar vlogger. Thank you. Okay? So, sana nakatulong ang vlog na to para sa gusto mag-desisyon na magkaroon na sila ng kanilang YouTube channel. I see you. Okay? And please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula dating buhay. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go. Now it's time